Muli, magandang hapon. Ako po si Eli Saludar. Secretary Jing, kumusta na ho kayo? Magandang hapon po sa inyo, mga kababayan. Magandang hapon din sa inyong lahat. O yung issue ngayon, Secretary Jing, sa Mindanao, kasi mukhang may problema doon. Magandang tutukan at i-discuss natin. Well, nasabi na natin ito. Alam mo, ito siguro isa sa mga nakapagpababa din sa rating ni Marcos. Kasi, alam mo, if you're the president of this republic, dapat maging fair and just ka sa mga taong bayan. Pangalawa, dapat mapagbasid ka rin sa mga pinipirmahan mo, mga papeles. Dapat aral na aral yan na hindi ka nag-violate ng batas, di ba? Oh. Kamakailan lang at nasabi na natin na nakialam ito si Macoy Jr. sa problema ng Maguindanao. Alam naman natin na yung kanyang mga alipores, itong minimension ito allegedly ng mga taga Maguindanao na ito si Lagdameo at saka si Galvez ay malapit dito sa mga officials ng BAR. Gusto nila na ang magiging opisyal dito sa mga bagong probinsya, Lanao, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, ay manggagaling sa mga dating mga MILF. Mga commander, mga ano. But they are not winning in the election. So, ang mga mga tao doon sa Maguindanao, through their leaders, through Congress, naghain ng panukala na i-divide yung Maguindanao into two provinces. Kasi may mga ano yan dyan may mga pamilya-pamilya na itong pamilya na ito, sila sa isang area, ito namang pamilya. Yan. So, para walang conflict, i-divide into two provinces, no? At true enough, na-divide na yan at magkaroon sana ng plebisito. Hindi tinuloy, ito kasalanan ng COMELEC ito. Kasi 2022 election was forthcoming. Dapat, before the 2022 election, 2022 election, dapat nagkaroon na ng plebisito. Pero hindi ginawa ng COMELEC. It's, I don't know why, but that's negligence on the part of the COMELEC, which also aggravated the conflict here, nakapag-aggravate. So, since hindi natuloy yung plebiscite, the plebiscite was held only after the election. During the election, na-elect na by the people. Overwhelmingly, itong si Bay Maguindanao at saka si Aini Sinswat as Vice Governor, respectively. So, lumabas itong batas. Mayroong Section 50 dyan, which is the transitory provision, na kung sino man yung governor shall become the acting governor of Maguindanao del Sur, yung vice governor ay magiging acting governor ng Lanao, ng Maguindanao del Norte. So, nag-assume sila. Ngayon, si Marcos, dahil sa pakialam ng kanyang mga alipores, biglang nag-appoint. Hindi sinunod yung batas. Nag-appoint siya, wala naman siyang authority mag-appoint. Nag-appoint siya ng, in fact, initially, ginawa niyang OIC governor si Maguindanao. Na very clear sa batas na she will be the acting governor. Iba yung OIC, iba yung acting. OIC, taga-punas ka lang. Dito naman, nag-assume naman si Aini Sinswat. Kasi nandoon din sa Section 50 na kung sino yung vice governor doon sa area na yan, she will become the governor, acting governor. Nag-appoint din dito ang naging controversial. Kasi si Marcos, through his alipores, bulong-bulong, naglagay ng a certain makakuha to become the OIC governor. Umangal si Sinswat at nag-file ng injunction sa Supreme Court. Ikangay mandatory manlamos. So, ngayon,
gusto niya mag-appoint. Nung nag-assume si Sinswat, gusto niya mag-appoint ng treasurer. Kasi hindi niya ma-dispense yung pera, hindi niya masunduhan ng mga tao kung hindi siya magkaroon ng treasurer. Ngayon, pinirmahan ng BARM yung Regional Local Government Finance, hindi pinirmahan. So, she went to the Supreme Court. And ito po yung ruling. Sige, ano ba naging desisyon ng Supreme Court? Ang desisyon ng Supreme Court ay sinasabi na legal ang pag-upo ni Sinswat bilang acting governor. At siya ay may karapatan na talaga ng treasurer. At they were compelled to sign or designate the treasurer, ang Local Government Bureau of Finance to designate. Ngayon, in spite of the Supreme Court ruling, ito, pabasa muna natin yung Supreme Court ruling. Ito ay, ang ponente nito, isang matino na justice, si Justice Ami Javier. Ito po yung portion na ito. Nasaan yung ito. portion? So, sinasabi na itong last portion, here we cannot allow the newly created province of Maguindanao del Norte to be crippled without the provincial treasurer who discharges the vital task of managing the fiscal affairs of the province, as the same affects the entire operation of the local government unit. To be sure, recourse to the lower courts for the present case of Mandamos, while allowed, is indeed inadequate, especially considering that any ruling rendered therein would still be subject to layers of appellate review. Prompt action by the court is thus necessary and exigent in this situation. So, ibig sabihin ng Korte Suprema, kasi ni-raise ng kalaban na there must be hierarchy of courts. Dapat daw muna mag-file muna sa mababang Sabi korte. ng Supreme Court, hindi sa lahat na panahon. There are issues that the Supreme Court will directly take cognizance, especially when it involves exigency, such as this one. Ito, napaka-importante na sitwasyon. Kasi kailangan mag-function ang local government. Kung hindi mo gagawa ng action, kawawa ang mga tao doon. They will be leaderless. So, sabi niya, accordingly, the petition for mandamus is granted. So, ibig sabihin, orderan ngayon ang treasurer na mag-assume bilang treasurer ng Maguindanao del Norte. So, Respondent Bureau of Local Government Finance Regional Office Number 12 is ordered to process the appointment of Badoric Alonso or any qualified person designated by petitioner, Province of Maguindanao del Norte, through acting governor, through acting, kung hindi pa siya recognized na acting governor, hindi i-mention ng Supreme Court. Dapat i-mention si Magakuwa. So, kasi in-appoint ni Marcos. kinikilala siya ng Supreme Court. Kinikilala siya na siya ang legal. Specific. Very specific. Through acting governor Fatima Aini Sinswat as provincial treasurer of the province of Maguindanao del Norte. With utmost dispatch, mabilisan. The writ of preliminary mandatory injunction issued earlier, kasi nag-issue na sila, ginagawa ngayon permanent. So, in other words, hindi na pwedeng... So, wala na, talaga. And this one... Pinal na ito, Secretary Jing. Is immediately... Batas na yan. Is immediately executory. So, ordered. Hindi Yeah. sinunod ni Marcos. Gusto pa rin gumalaw si Marcos, mag-file pa ng MR daw, ganyan-ganyan, or ipa-elevate pa sa... Marami silang maniobra. However, may maniobra sila o hindi, in the meantime, hindi dapat nila ginugulo. Hindi dapat nila ginugulo yung Maguindanao del Norte. Dapat iupo mo na si Aini Sinswat. Now, kung ma-reverse yung decision, saka Tanggalin. Pero habang wala, siya na yung sinasabi na gobernador eh. Bakit hindi ito pa rin? Ngayon, nagmaniobra sila. Ito ang matindi. This involves the COMELEC. Kasi may election ban eh. Ban on appointment of any official in the period of election. Kasi may yung kabataan tsaka barangay. SK and barangay. So, any election for that matter, it Lahat. also involves every official in the entire country. Hindi ka pwedeng i-appoint. Or Lahat, promotion, etc. So ngayon, nagmaniobra ito sila Dark Choco at saka somebody else in
as designated by Marcos to do something, minaniobra nila at ito, masama ito. Ito, kaibigan ko ito si George, naging abogado ko nito, si George Garcia. Bakit niya ginawa ito? Paring George, bakit naman nag-issue ka ng exemption? Si George Garcia issued an exemption na makapag-appoint si Jopno or yung memorandum for Chairman Erwin Garcia, subject recommendation on the request for his granting of continuing authority to appoint or hire new employees to the provincial government of Maguindanao del Norte in connection with the 2023 Barangay and Sangguniang. Now, that is the heading, pero ang punteriya nila, mag-appoint ng treasurer na tao ni makakuha. Para yung tao na in-uphold na ng Supreme Court na umupong treasurer as requested by Governor Sinswat ay mapapalitan at susunod kay makakuha. At nakialam si George dito. Dapat hindi siya nag-issue Unang-una, alam na ni Mr. George Garcia yung ruling ng Supreme Court. This is a complete defiance of the ruling of the Supreme Court which recognized the validity of the assumption of Governor Sinswat. Bakit siya makikialam pa dito? Dapat hindi siya nakikialam at hindi niya binigyan ng exemption kasi wala naman dapat na baguhin pa kasi nagsabi na ang Korte Suprema na si Sinswat na ang gobernador, siya ngayon ang may karapatan na mag-request for treasurer. Bakit bibigyan pa yung ibang mga tao? This is a complete defiance of the Supreme Court order. This is an impeachable offense. Okay. Ang theory ko dyan, para makakuha. Para makakuha. You are right. Okay, so, okay. Mga kababayan, talagang ginugulo ni Marcos. Tingnan mo ngayon, kawawa ang mga tao, walang sahod. Now, can you imagine, ginugulo ni Marcos itong probinsya? At ang dami na pinsala. Yung mga empleyado ng Maguindanao del Norte, hindi nabibigyan ng sahod. Tingnan mo, nagrereklamo yung mga tao. So, siyempre, Secretary, kinakailangan may treasurer dyan May treasurer. Para magdi-disperse. So, ngayon, tinatakot nila yung treasurer na hindi po pirma. So, hindi ngayon malabas yung pera kasi dalawang gobernador Si Makukuha, in defiance of the Supreme Court order, did not withdraw from his appointment as OIC. Si Sinswat naman, because of the Supreme Court ruling that she is the validly assumed governor, she's assuming as governor at that. So yung treasurer na sinabi ng Supreme Court na ilagay, hindi pa rin na-install dahil nga ginugulo ni Marcos ang probinsya. Pero dito, Secretary Jing, dapat ang unang-unang kumilala sa naging desisyon ng Supreme Court, yung Malacanang. Dapat. Ikaw yung presidente, ikaw ang magiging good example, Marcos. Dapat sundin mo yung desisyon ng Korte Suprema. Now, kung mag-appeal man kayo or mag-motion for reconsideration, pagbigyan nyo muna yung permanency of the injunction ng Supreme Court. You should not defy it. Now, kung magiging swerte kayo na i-reverse ng Supreme Court, then panalo kayo. But in the meantime, do not create chaos in that province. Ipaubaya mo muna yung ruling ng Supreme Court in the meantime, but ikaw ang promotor na hindi sundin ang Korte Suprema. Paano ngayon? Kung may order in your favor, hindi ka rin sundin, anong sasabihin mo? Pero dito, Secretary, kakaiba kasi yung kanyang Executive Secretary, dating Chief Justice ng Supreme Court. Siguro dapat payuhan yun na nga yung sinasabi ni Marlica na liligwakin na daw. Siguro, kailangan na siguro ligwakin kung pinapabayaan niya itong issue na ito. He is the former Supreme Court Chief Justice and yet he is Malacanang to his advice is defying the order of the Supreme Court. Ordering a permanent injunction. Wala kayang opinion dito yung Chief Legal Advisor? Si Ponce Enrile? Ay, hindi.
Hindi, pero kung executive Kaya mo, secretary. magaling yon si Enrile, pero mukhang flower na lang yata eh. They are not giving him really, parang, alam mo, maraming flower dyan eh. Mayroon din akong kaibigan na in-appoint na flower lang din, presidential advisor, pero flower. Walang budget yun, walang opisina. Si Ponce Enrile, doon sa mga issues na dapat kasama siya, yung sa MUP eh, mayroon nga siyang sariling opinion na, delikado yan, wag niyong gawin yan. Sabi niya, joke no, wag mong gawin yan. O pero hindi siya pinapakinggan. Flower ka lang dyan, Mr. Display lang, display. Manong Johnny, flower ka lang yata dyan eh. If I were you, katulad ni Inday Sara, pinagawa kayong flower lang dyan, on your own right, you are strong, get out from the heat. So, ganito din, ito yung isa sa mga dapat pagtuunan ng pansin ni Marcos. Kaya mga bumulusok, bumaba yung ano mo, dahil pati sa Mindanao, nakikialam ka sa Maguindanao. Bakit hindi mo paubaya sa taong bayan na nag-elect na sila ng tao? Bakit ka mag-appoint pa ng iba, Marcos, OIC, when in fact the mandate of the people should be obeyed? They have voted Fatima Aini Sinsuat as governor, being the vice governor, nasa batas. They have voted by Miriam Maguindanao as governor to become acting governor of Maguindanao del Sur. So dito, Secretary Jim, bukod sa sweldo, siyempre, ng mga taga sa provincial government, hindi lang yung sweldo. basic services, Yes. pwedeng Basic maapektuhan. services, kasi kailangan ng pera yan eh. Pondo. Mga transaction sa gobyerno, mayroong gustong mga investors na mag-deal doon sa mga areas na yan. O hindi. Apektado ito. Sino pupuntahan nila? Si Makakuha ba o si Sinsuat? So, the very person to be blamed is this guy by the name of Ferdinand Marcos Jr. alias McCoy. Okay, bukod Because sa... he had interfered in what is ordinarily a provincial election, provincial affairs, event of the people of Maguindanao. Pero dito, ang issue rito, Secretary Jing, di ba? Yung bukod sa maapektuhan, yung basic services at yung sweldo ng tao, ang nakakatakot dito, baka magkaroon na naman ng kaguluhan. Yes! Magkakagulo yan kasi, alam mo, hindi naman natin, alam mo, ang BIFF at kasama pa rin yan sa MILF eh. Pwede nilang takutin yung mga tao dyan eh. Alam mo, kaya nga nagkaroon ng rebellion dyan because these people are defying government. At pinagbigyan sila to buy peace. Pero, huwag naman sana, binigyan na nga sila ng barn, pakialaman pa nila yung Maguindanao, na the governor and vice governor were elected by the people. Hayaan mo na. Mayroon na naman 2025, bakit hindi sila makapaghintay? Lapit na eh. Total acting lang naman yan. By 2025, the position for governor of Maguindanao del Norte is open for election. The position of Maguindanao del Sur, governor's position is open for election. Bakit nyo hintayin? Bakit nyo guluhin ang mga tao dyan? Just because kapit kayo kay Marcos and you think that Marcos, since he is the president, he has all the powers, even if it will defy a Supreme Court ruling, even if it will violate government regulations and existing laws. So, Hindi may po binabakit tama yan. ka kanina na pwede, impeachable offense to. Yes. Dito kay ito si Juan kaibigan natin yan Hindi ko nga alam, hindi ko na natatawagan ito ngayon Patay sa Comelec at sa Pangulo. Mataas na ang tindig dito si George hindi mo na makakausap dati anytime natatawagan ko yan, abogado ko yan dati Pero ngayon mataas na siya pero kung na-impeach ko si Bautista, bakit hindi ma-impeach yung iba? Di ba? If they have violated, ito, very complete defiance of the Supreme Order. Alam niya yan Mayroong ganong order na ini-recognize si Sinsuat. And only Sinsuat can recommend. Bakit niya bibigyan ng poder ang Department of Finance to appoint
directly, that is not in line with Sinswat's recommendation. Kalokohan yan. Oh, Okay. di ba? So, panawagan lang natin ng Secretary Jing, dapat agad na maagapan, no, yung posibleng magkaroon naman ng kaguluhan diyan, sumiklab ang kaguluhan Yes. diyan And po there's sa only one Maguindanao. way to blame. One person to blame. Si Marcos. Because tumulong yan. Alam mo, walang utang na loob ito si Marcos eh. Yung mga Sinswat, work hard for him in the last election. Ha? Oh, di ba yun bang impluensya ang mga barm dyan? Wala. Una, Isko yan. Yung iba, Lenny. Hindi naman nag-Marcos yan sila. Pero itong mga Sinswat at mga Undodato, they spent their own money to make Marcos win in that province of Maguindanao. Why are they forgetting now the Sinswat? Bakit nila aalisin sa pwesto ang mga Sinswat? Ha? Hindi naman tama yan. Ha? Not only defiance of the law, you are also in defiance of your gratitude. Sense of gratitude, Marcos. So, yun po. Now, balik po tayo dito sa issue ng budget. Alam mo naman, panahon na ngayon ang budget para sa gobyerno. Hindi naman natin magkaligtaan na mayroong isang tao na magaling din naman dyan. Ito yung party list congressman na si Saldico. Chairman yan ng Chairman ng Committee on Appropriations. Ito, basahin natin ang mga nagawa ni Saldico bilang chairman ng Committee on Appropriation. Co puts spotlight on PBBM's legacy projects in backing to 2024 GAB. The General Appropriations Bill. Okay. House Committee on Appropriations head and ako Bicol party list Elizalde Co is bringing to the fore 3 legacy projects of President Ferdinand Bongbong Marcos, and he leads the sponsorship of the 2024 General Appropriations Bill. Co said next year's national budget is anchored on the President's rallying call titled Agenda for Prosperity, Securing a Future-Proof and Sustainable Economy, which key priorities include programs for health, housing, and food security. Sufficiency. Co also explained that the 2024 GAB or General Appropriations Bill includes 4 trillion in program general appropriations, 281.9 billion in program appropriations and automatic appropriations of 1.748 trillion for the support to government initiatives already sanctioned by existing laws, eliminating the need for regular legislative action. The 2024 National Expenditure Program by source amounts to 5.768 trillion pesos, Co said. The budget allows us to fulfill our promises to the people, address their needs, and move our country forward. Following the President's vision and as instructed by the Speaker, Co said that fiscal year 2024 GAB will have special emphasis on 3 legacies. Legacy Specialty Hospitals. Nais ng Pangulo na pangangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Dahil dito, pupunduhan ng Kongreso ang mga legacy specialty hospitals tulad ng heart and kidney centers at maging cancer. Bukod sa libreng pagpapagamot, hindi na kailangan pang bumiyahe ng malayo papuntang Manila ang ating mga kababayan para malapatan ng tama at dekalidad ng lunas. Flagship program po ng Pangulo ang pabahay. Sa pamagitan ng 2024 budget at sa mga susunod na taon, patuloy nang pupunduhan ang Legacy Housing Project, more or less 6 million housing hanggang maabot natin ang target na 6 na milyong murang pabahay para sa pinakamahihirap nating kababayan. And number 3, legacy food self-sufficiency. Nais wakasan ng Pangulo ang dinaranas nating kakapusan ng pagkain. Dahil dito, maglalaan ang Kongreso ng mas malaking budget para sa irigasyon at agrikultura. Layunin nating mag-self-sufficiency o kaya maging net exporter ng bigas sa mga darating na taon. Susi dito ang patubig, pataba, binhi at tamang teknolohiya para sa pagtatanim. Okay? So, yun ang magaling na kaibigan natin, si Saldico, party list, pero chairman ng Committee on Appropriation. At yan ay
talagang yun ang katulong ni Speaker Romualdez sa pagpasa ng budget. So, wala problema ang pagpopondo. Walang Binigyan ng problema pondo. ang pagpopondo. Sana ayusin So, na lang ng sana, implementasyon. Ang ating Kongreso ay gumagalaw, pinapalabas na ang kanilang approval, pero nasa eksekutibo na yan. Yes, sila mag-i-implement niyan. I-implement ba? Kasi tulad ngayon, last year nagbibigay ng pondo ang Kongreso, pero bakit nagkakahirap-hirap tayo sa mga ating mga commodities? So, maski gaano pa kagagaling ni Salde at ni Speaker, ang problema ay hindi magaling yung nagpapatupad. Ha? Yeah. Kasi ito ay ginagawa para sa kanila, pero ang executive ay hindi gagawa, kawawa naman ang bansa. Ayan. Okay? Okay, so maraming salamat po. Magandang hapon po at paring Ado, Magandang hapon po ulit. Salamat sa inyong pagtangkilik. magandang hapon muli sa Iparas kay Paras.